Hello guys, meron ko kayong gagawin guys. Itong Chevy Silverado 2018 model, 4.3 V8 V6 ang makina. So ito nakalagay sa job order ay engine na start, check and repair, engine not starting. So ito yung complaint nila. So bali kasi ito napalitan na sa ibang location ng fuel pump assembly. So napagpalit na ganun pa rin ang problema, ayaw pa rin umandar. Cranking lang siya, pa ito muloy. So ganitong modelo guys, maraming itong issue nito lagi ay fuel pump. So nakita ko yung problema, no chinik ko, nakita ko yung problema andito sa likod. Kasi ito merong fuel pump control module. So ito dito ko siya, ito yung fuel pump control module niya. Ito dito sa socket ito nagka problema eh. So dyan dito siya nakalagay. So dyan sa loob na yan. So dun sa pailawin ko. So dyan sa taas siya doon nakasosok sa gilid na yan. Doon ang daan. So hilahin ko to para makita niyo yung sunog na socket. So ayan oh. Yun sunog. Yun oh. Ito magkabilaan. So bali ito kasi yung galing sa fuse box. Ito yung pula ay positive, yung itim ay negative. So galing sa fuse box to. Tapos itong kabila naman ay ito ay papunta sa fuel pump motor. So itong pula nga sunog. Yun o, uminit siya. So wala namang problema yung mga pin ng module. So okay naman. Bali ng itim lang yung pin lang yan. So meron akong pamalit na socket. Yan ipapalitan ko ng buong socket. Assembly na siya. Yan. Kinuha ko sa ibang sakyan, totalos na sakyan yung bangga. So yun ipapalit ko dyan. So yan guys, testingin na natin. So paandarin natin ngayon kung andar. So ayan, mamandar na. So tingnan natin
Papakita ko lang sa inyo. So ayan na guys, yan. So ito na yung pulley, yung belt niya, yung belt to. Yan, umandar na siya. Umandar na, yan ang pang problema. So okay guys, don't forget to subscribe, click the bell button for notification, share, like, and comment.